Are you okay? Kanina ka pa umuungol. Oh, bakit maraot? Well, Jessa, your uro-uro bothers me a lot. Mayong maraot pag nag-uuro-uro. Ha? Maraot ang pagmati ko. Gagi, pare. Kanina okay ka naman ah. Bakit ngayon biglang nag-route yung pagmati mo? Lintian ka, manhid ka. Jessa, nakakapay ka na. What do you mean? Lintian ka, nagkukulog apayo ko sa imo kapalpalan mo. Pirang aldaw na lang, Valentine's Day na hanggang unyan. Mayo pa ding nagaagda sa kuyang magluwas. Saro ka pang lintian ka. So bago pa ako nagampadangog sa imo, nagang uro-uro, pinagang kaputan ko akamot mo, dahil ka man lang nakakamati na gusto takang kadate. Oh! Gusto mo barian ta ka? Purbaran mo, Jessa. Ay talaga. Butasan mo na ako. Ay talaga, mahali ako. Mahanap ako ng iba. Kung habo mo sa ko, bakit dahil mo ako gusto-gustuhon mo ako, miski duman na lang kita. Oh, wow! Jessa, you are so aggressive, like super legit and all. Bago ako makipag-date sa'yo, sagutin mo muna yung slam book ko. What is love? Okay na, love is like Oh, Jessa, what is love? a rosary full of mystery. Sige, isurat mo yan dyan sa slam book. And also, stop that uro-uro. There's a lot of tao na nakakadangog sa uro-uro mo, nakakasupog, like super legit and all. Jessa, crush din kita.